Mga kainday, may ampalaya ako dito. Binili ng aking inay. 3 piraso. Ayan, green na green. Ayan. Ayan, 400 pa lang mahigit. Sabi pesos lang mahigit yan pag sa Pilipinas. So, ang gagawin ko dito mga kainday ay si beef stick ampalaya ko. Ampalaya lang siya. Wala siyang beef. Kasi hindi ako makain ng beef. Mga kainday, ayan, ganyan yung hiwa ko ng ampalaya. Kayo mahala kung anong gusto nyo, ako ganyan. Nakababagyan sa asin, mga kainday. At ayun ang aking kailangan, bawang, yung puting sibuyas, pabilog ang hiwa ko, kamatis, sayong, onion leaves, sayong sauce. May cornstarch ito, soya sauce, at saka brown sugar, mga kainday. Yan yung kailangan natin. Igisa ang bawang hanggang sa brown ito. Sunod ang sibuyas. Yan lang ang gusto ko sa kamatis. Lagay na natin yung ampalaya. Halo-haloin. Pag nabisa na, ilagay na natin ito. Ayan, fire natin. Naka-enday tapos. Tapos natin. Tapos lang ang gusto ko dito mga ka-enday sa ampalaya kasi masarap yung malutong. Ayan, try nyo mga ka-enday. First time yung magluto nito. Sana maging masarap. Pinakahuli ang onion leaves. Ayan mga kainday, ang lapot niya na. Ang bango. Parang ang sarap-sarap. Excited na ako mga kainday. Wow, kahit walang beef. Ayan. Tulad mo palaling ay isang